morning, people! Wait lang, bakit parang ganito kayo? Ayan. Good morning, madlang people, mabuhay! Ayan, so today is September 3. Ayan, so September 3 at... Yeah. Anong oras na ba? 10:45 in the morning at... Actually, kanina pa kami gising, mga mar. Kanina pa. Ano ba yun? Ang pangit ng ano ko ngayon. Wait nga. Yeah. Kanina pa kami nagising. Maaga pa. Nakapagaligo na nga ako, mga mare. Nakaligo na ako. Ayan o. Basa-basa pa yung buhok ko. Iano ko ito mamaya. Ita-dryer. Ba't pa dryer ang tawag ko sa blower? Yan. Papadry natin mamaya yung hair natin. Kasi ang lamig sa labas. At ang puti-puti ng clouds kanina, mga Mars, pagkagising namin. Ayan. So, pinicturean ko. Papakita ko sa inyo. Lagay natin dito sa screen. Ang puti-puti. Ang lamig-lamig, mga Mare. Ayan. So, yung aking jusawa ay kakaalis lang niya, Mare. Ayan. So, yun. Maga akong nagligo. Tapos, syempre, inasikaso natin ang ating jusawa dahil work na ulit. Ayan, so, yun. Basa-basa pa yung buhok ko, so kailangan ko siyang i-blower dahil it's so cold. Pag basa yung buhok mo, mas lalong malamig. So, yun. Yan, may iba man lang ang ating hairstyle for today's video. Alright, so, yeah. Diba, inima ko lang yung ano ko ngayon, oh. Charis. So, yeah, let's go, Mare. Tayo maglaba. Hello guys, we're back here in the house. Ayan, in the house. Nasa loob tayo ng Z or yan kasi nalaban ko lang ng pakamay itong mga iba dito. Kasi ayaw ko siya ngayon lang isama doon dahil yun ay mga bedsheet. So, yeah. Tapos ito naman kasi ay suot-suot ito kahapon. Amoy na amoy ano ito. Ulam. Mara na niluto ko. Tapos ko na palang labahan yung mga puting damit. Tsaka, binabad ko muna sila sa Downy, mga Mare. So, playing is my video on the Fastihan. Ayan. So, ngayon, let's go. Let's linis. Yeah. Let's do the cleaning. Yes, konti lang naman. Pero, yeah. Kailangan natin maglinis kasi Mare. Yan, lagay ko kayo dyan. Yeah. Hindi mo nakikita.
O, diba, mga Mars? Sabi ko sa inyo minsan talaga nagiging lalaki ako, mga Mars. Ayan, so fix ko lang yung bed namin, mga Mare. Kaya sira pala, Mare, as in, siguro, dahil nga kasi, Mare, itong ano na to ay yung malambot na parang ganon. Kaya natanggal yung tornilyo, ganon, mga Mare. Ano yung bed, yung pala ay natanggal pala itong isa. So naisipan ko ngayong mag-cleaning dahil wala naman ako ibang gagawin, Mars, kundi So I use this pang ikot sa tornilyo ba? Nako, tayo mga Pilipino ay sanay tayo sa dito. Sanay tayo maghanap ng diba? Oh, it's fixed. Hello guys, I'm back. So, kain tayo ng lunch. Kasi, alauna na. So, yun. So, pero hindi pa ako tapos guys maglinis kasi I decided to, to have a general cleaning. Tapos, yeah. So, yun. So, hindi pa ako tapos maglinis kasi nga, nayos ko yung tapos binabalikan ko yung ating nilabhan doon sa baba kasi nagdalawang salang ako dahil makapal siya, Mare. Tapos nilabhan ko na din, Mare, yung mga bigay sa akin ng katrabaho ng bisawa ka. Kaya, pagod ako. Hinagod ko ang sarili ko. Kain tayo. Ang dami kong kanin, di ba? Okay lang yan kasi lunch naman. Pangit, hindi okay kumain ng madami pagka Mukhang madami lang. Tinitangin nyo kaya. Hindi naman gano'ng madami. Talagang pinagpipilitan hindi madami. So, ang ulam ko ay ang sweet and sour fish. Yum. So, ayan, so nasampay ko na po mga Mare, ang ating mga nilabhan. Diba? Ang dami kong nilabhan, Mare. Ayan, tapos ilagay ko sa mga upuan. Ayan, kasi para matuyo sila, Mare. Ayan, so ayan. 6 hours later.
Mga mare, so hindi ko pala kayo na-update, no? So, kanina pa ako naglalakad, mare. Ayan, so, papunta tayo ngayon sa city at tinaray kong maglakad from the house going here to the city at malapit-lapit na tayo mga Marsh. Ayan, so, yeah. Saglit lang naman kasi, malapit lang talaga. So, lapit lang. Pero, close ang mga shops ngayon kasi Sunday. So, yun. Yeah. The shops are all closed pag Sunday dito, guys. At sabi ng aking gisawa, meron ditong malapit na church, evangelist church. Kasi guys, gusto ko maghanap ng church na pagsisimbahan natin every Sunday. So yun. Update ko kayo later mga Mars. Malapit na tayo, Mare. Kasi nandun na yung police station. Charis. Hello mga Mars. Ito na nga po. At narating na natin, Mare, ang city. Charis City. Konting circle. Konting lakad po mga Mars. Nandito tayo sa circle. Straight. Mas makikita nyo, Mare, yung madaming mata. Charis. Bigits! Ayan o. Yung mga mata sa likod ko. Ayan, malapit. Tapos madami dito mga roses. Syempre, bawal siyang mag-pick. Kasi nga, not allowed. Ayan. So yun, malapit lang tayo, Mare. Kasi, sabi ng aking Diyosawa, doon lang yun sa bandang yun. So, may work ngayon ng aking Diyosawa, Mare. So, yeah. Pupunta lang tayo dito. Titingnan natin, Mare, ang city nila. Titingnan natin yung city nila kung tahimik ba? kung magsalita ka nag-e-echo. Kasi wala siya ng tao. Ang ganda, mag-green. Ano ngayon, maaraw na malamig, pero carry, Mare. Kasi pa autumn. Autumn pa lang pala, Mare. Ayan, so yun. Charis. Masaya-saya ko. Joke lang. Close nga lang ngayon, pero gusto ko lang i-explore ang lugar, mga Mars. At madali lang siyang lakadin. Kung nagmamadali ka, kaya mo rin siyang lakadin. Ganun. Madali siya. Pag madali ka, sumakay ka ng bus. Charis. Or, pag may bicycle ka, mag-bicycle ka. Ganyan. Pero, ang sabi ko sa aking asawa, tatry kong maglakad from bahay kung gaano ba talaga siya kalayo. Mga Mara. So, hindi mo ang bus, Mara. Pero, sorry. Hindi mo ang bus ako. Kasi tingnan ko. Charis. May mga tao kasi, Mara, hindi na naglalakar. So, yan. Pakita ko sa inyo, Mara. So, yan. Beef burger. Parang timang. Makikita niya yan, oh. Ganyan. Tapos wala masyadong sasakyan pag Sunday. Kasi nga, wala namang taong pumunta dito. Kasi nga, Sunday, sarado yung mga shops. Ating ang open lang dito ay McDonald's. Hindi, parang sarado din yata. Ayun. Mare, nandito na tayo sa bus, sa bus central. Sa city pala. Ayan, so yeah. May mga naglalakad din kasi, Mare. So, yun. Private work. So, yeah. Successfully. But we arrived in the city by walking. So, I'm going to show you later if what's happening in the city at Sunday. Yes. Yeah, right. Hello, guys. So, we're here na. Ayan ang central mo, guys. Oh, sa likod ko. Tapos, may hotel dito. Nandito na kayo dati. Napakilala ko na sa inyo. Naano ko na to sa inyo dati. Diba? Ayan. Pagka Sunday lang talaga, napapansin ko lang pagka Sunday, malinis, madumi sila. Charis.
Kasi siguro walang, 'di ba, walang ano sa kanila. It's off day, tsaka ano talaga yun, free day ng mga trabahador. As in, wala talagang nag-work. Siguro kung sa mga fast food lang siguro or mga talagang restaurant na yung ano. Pero yung tipong yung halimbawa, 'di ba, meron 'di ba sa Pilipinas yung nagtatrabaho sa ano, na naglilinis, ganyan. So wala din silang pasok, mga Marsh. Yun. So yun lang. Pakita ko sa inyo yun. Ayun yung church. Oh, kita niyo ba yan? Chicken. That's the chicken. Apoteke. I don't know Apoteke is open or not. Apoteke Amban. Yay! Kaso nga, sarado nga guys dito. So yun. Hindi ko pala kayo na ano. Ito yung show. So, ayun. Hihi. Nakatali ang mga upuan nila mga Mar kasi close. Bawal mga upuan. Charis. Saka ang kinaganda dito guys, no? Compared to sa atin sa Pilipinas. Pagkatawiran, alam nila na tapos may nakatayo yan sa tawiran o sa pedestrian lane, yung mga sasakyan, titigil talaga sila. Ayun. They're going to stop kasi alam nila may tatawid. Sa atin, Diyos ko po, makipag-anuhan ka pa mga mare, no? Makipag-anuhan ka pa sa sasakyan. As in. Kami nagbabike. Kasi nga, maluwag dito. So, yun lang, mare. Guys, ayan o. Ang mga kalapating malayang gumala-gala dito. Natutuwa talaga ako, tapos mga close talaga. Ayan o, si teacher. Si teacher. Hello mga Mars. Lahat siguro na makikita nyo sa akin, naglalakad ako dito, no? Look, yung kalsada dito, hindi pa rin tapos gawin. Yan, ang ganda ng sapatos na yun, ano, kumikinang-kinang. Shining, shimmering, splendid. Ito pa nga pang baby. Pang baby ng mga store. Ng mga damit. Tapos meron dito ng Euro shop. Yung mga, siguro mga 1 euro. Ganyan. Close nga, oh. Wala masyado. Ito may bikini. Kita nyo yan? Charis. Bikini open. Punta tayo dito sa pinuntahan ko dati. Magharap tayo ng pwedeng maupuan. Diesen Monat, ne? Ja. Bingo! So, dito yung market ng mga prutas at gulay. Casa de la Pizza. Oops, may kanta. Makaparay tayo. Charis. Madaming tao pa din. So, yun. Lakad-lakad na tayo guys kasi ang dami-dami pong nakain. So, parang loaded pa. La Casa de la Pizza. Italian pizza. Kita niyo ko doon. Yung reflection ko na lang panoorin niya. Charis, joke lang. Snowy tea. Ayan, may mga upuan. Upo tayo. Yun lang naman ang hanap ko, may mga upuan ako. Ngayon. Hier bei WM, bei meinem Zuhause. Ay, pasukan pala dyan. Ay, nakaupo na. Hi.
Hi guys. So, nakaupo lang ako dito. Ayan. Sarap ng galeriya. Habang naglalakad itong agila. Alapate. Ayan, dito lang. Tahimik na mga more. Picture tayo dyan. So, yung mga tao nahiya ako. Yung mga tao nahiya ako, Mare. Ay, so nasa city pa rin tayo. Ayun, so nandito ako ngayon, oh. Umupo ako dito. Sabi ko, upo nga muna ako dito. Wait lang, ilagay ko kayo. Ilagay ko kayo kung saan kayo nararapat. Tutakpan ako ng ano. Yan na. Yun, so yan, may pumunta tayong bulaklak dito guys, oh. Ganda. Yan. Ito yung circle, tapos yung mga ano dun, no? Tawiran. Tapos andito yung guys yung church. Malapit lang dyan yung magiging school ko kung sakali. Yan. Kapit tayo. Ayan. So, walking back again, going to the house. Yeah, so dapat lang dumaan tayo sa tamang daanan at ang nakakatuwa talaga dito, House Bay Lodge. Ayan o, rose ulit. Ganda. So yan, see you guys. Bye! That's me. Tsaka Mari, meron ditong signal kung gusto mong Maring tumawid. May ano Mari, may signal code dito Mari na tatap mo siya Mari. Tapos pag nag-green na yun dun Mari, so pwede ka na lang tumapit Mari, ganyan. So may signal sila dito Marsh. Okay, pagkagaling sa City Mari, so dito dumaan ulit ako Mari dito sa mga roses. Ang ganda! Ang ganda talaga ng bulaklak. Ito laki-laki oh. Charis. Laki. Tapos ito Mario. Tapos in Mario, pag nakuha mo ito isang bouquet na ng bulaklak Mario. Yan. Sorry, update. Walking na ako ulit. So Mario, pag-desisyonan ko na doon tayo mag-exit sa park. Doon tayo mag-exit sa park, papunta ng apartment para medyo malayo-layo yung ating exercise ngayon, Mario. OMG. Ayan. So yun. Kasi hindi naman ganun kalayo ang city eh. Kahit na maglakad ako papunta tapos pabalik. So, I decided to, walk here. Going to the park. Yes, exit. Dito tayo mag-exit papunta sa bahay kasi may exit dito, Marsh. Yun. So, yun. Nadaan lang tayo, Mare. Ang dami talaga mga bulaklak dito, Marsh. Bawal lang talaga mag-pick. Tapos Marsh, ang dami din dito mga fruits, ganyan. Pero hindi ko lang pwede mag-pick. Ang daming dito. Ang daming apples sa matadaanan. Papakita ko sa inyo. Hi, so nandito na tayo sa may park. Ayan, so parang ang daming tao. There's a lot of people inside the park right now. Yeah, I can see a lot of cars. Oh, what day is today? September 3. I think there's an event, guys. Oo, may event dito ngayon. So, yeah, kaya siguro madaming tao. Oh, yeah. Parang may team building, parang may sports na nagaganap. Ayan, madaming tao dun, Mari. So, dito tayo dadaan, Mari, sa likuran. May may nagba-volleyball, may nagba-basketball. And then,
of course, there's a lot of also people like they were making sports. Sports! Ano ba yung exercise? Kasi ang tawag nila dito guys, sports. Uy, parang ano ngayon madami-dami ngayon ang tubig. Charis. Joke lang. Yung tubig sa ilog mga Mars. Nakikita ko. Yun. So, yeah. Update ko kayo mamaya. Ang ganda dito, Mars. Pagkita ko. Diba? Ang ganda ng mapuno. Ang ganda talaga dito. Maglakad. So, yeah. Ngayon kasi guys, ang daming tao. Makikita ninyo. Yeah. So, yeah. I-update you guys later part. Alam. Sa tulay, Mario. Sa tulay. Ito kasi parang pinaka-office nitong park. Ayan o. Ayan yung pinaka-office ng park. Ang dami talaga naman. Tapos, ayun yung guys zoom ko. Yung zona. Malapit na siya dito. Tapos ito guys sa office nito guys, tinan niyo may mga statua Charis. Ay, sorry. Na-zoom ko kayo. Oh, guys, wait lang. Ang sabi sa akin ng aking cellphone na app ay, na-complete ko daw ang walking goal ko today. Oh, congratulations, sabi ko na sa inyo. Kasi lagi ako nire-remind itong phone ko eh. Yan, excursion. Yan, announcement nila. Pero guys, may mga apples dito. Pakita ko na sa inyo guys yung apples. May nadaanan ako kanina guys na blackberry. Pero hindi ko mapakita sa inyo kasi nahiya ako guys. Kasi may bahay eh. Charis. Uy, wala na yung apple mga Mars. Ay, meron maliliit. Yan mga bunga nila maliliit. Yan apples. Tingnan natin dito kami mas malaki. May nakaupo kasi. Baka sabihin niya, binibidyo ko siya. Doon tayo sa kabila. Guys, ito din, puno din niya siya. May tao kasi, nahiya ako. This year, 2019. Tapos, ito Ayan. Paminta. Joke lang. Guys, meron sila ditong beehive. Ha? Beehive? Ayan honey. Pang gawa ng honey. Daming bee dyan. Guys. So, yeah. Ang sabi sa akin ng phone ko, yung application na pang-exercise, ang sabi niya ay, I've completed my walking session today. Yeah. Kasi, this phone always remind me to make exercise. Kasi, sinet ko kasi yan. Para, kahit na medyo busy tayo sa life, ay magkaroon pa rin tayo ng exercise. Yun. O walking. Kasi walking exercise or jogging, ganyan. So, yes. So, yun ang aking, oh my God, cool. Hindi ako nakikita. Ang daming cars. Ang daming tao dito. Nandito kasi ako guys, dumaan sa swimming hall ulit. Dito ang exit. Diba? So, dami ng nilakad ko. Mamaya makikita ko na yan. Ang sabi niya ay 1 hour akong nag-walk. Charis. Kasi guys, anong oras na ba ngayon? Wait, let me see. 6:30 na guys. Yan, 6:30 na. Umalis ako ng bahay ng 5. So ngayon 6:30 na. So 1 hour. Kasi hindi naman ako yung tipo naglakad ng mabilis. Kasi wala naman akong hindi naman ako nagmamadali. So, normal na lakad lang. Tapos, nood-nood sa paligid. Ganun. Ayun. So, success ngayon yung walking goals natin. Ganyan. So, yeah. May dumaan na tao. Kaya yun. Nakatingin sila kasi sabi nila,
Yung babae to sa dalang salita, cellphone ang kaharap, wala man naka-video call. Charis. Akala siguro naka-video call. Tapos minsan nakikita ko, sumisilip sila. Wala naman tong ka-video call. Kausap ang sarili sa cellphone. This is what? Charis. So yun. So I try not to be shy in talking to the camera, like in public or like walking kahit na may mga tao. Kasi kailangan ko sanayin ng sarili ko this because this is my hobby and I want to share what's happening in my life, guys. Yes. At sobrang layo ko sa family ko. And hindi ko naman sila pwedeng tawagan lagi at i-video call palagi, diba? So, yeah, this is also my way to let them know what I'm doing here far from them. Ayan. So, yes. Okay, guys. So, I think this video ends here. Our video ends here for today. Yeah, so thank you guys for watching. And I hope you enjoyed this video. And I will see you guys on our next vlog. Vielen Dank. Tschüss.